Si Sir. Mahiling sa bidyong ini ang aktwal na kamugtakan kanduang bihikulo matapos na magbanggaan pasado alas 8 kasubong aga sa Andaya Highway Ragay Camarines Sur. Sa investigasyon kang Ragay MPS, napag-araman gikan Manila, mantang pigbabaybay kang driver kang Hilux na si Gabi Bulintar ang lugar kang insidente, basang nasa nasubot inukupar kang fuel tank truck ang linya ni Bulintar na nagresulta sa nasabing insidente. Nagluluwas man sa investigasyon na nawaran ng kontrol sa manibela ang driver kan truck na si Wilfredo Miredes. Kinaon niya sa linya kang Toyota Hilux. Ang binabaybay ang south direction. Na kung saan, ining driver kang bus tractor, ang sabi niya sa ko, nawaran na siyang kontrol sa iyang manibela. Tulos man na naidara sa ospital ang duwang pag-iriba ni Bulintar na suminapo ng minor injuries. Mantang nasa kustudiya na kang Ragay MPS ang driver kan truck para kampangon ang magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, sa Banwa naman kang Goa parehong probinsya, pigaragapan man kang personalis kang BFP Goa, ang sarong lugada ng motorista matapos na mahulog sa kanal ang pigmamanehong motorsiklo. Tulos man na naidara sa ospital ang biktima. Ang BFP kasi sir is not just about sa fire suppression. As of now po, mas lumaki na sir yung scope ng responsibility ng Bureau of Fire Protection. And sa aming municipality, as of now sir, sa Goa, Camarines Sur, BFP talaga sir ang isa sa nangunguna sa pagresponde, lalo na sir sa mga vehicular accident. Sa Aroroy Masbate, irido man ang sarong motorista makalis na maaksidente ang pigmamanehong motorsiklo sa barangay Bagauma. Pasado las 10 ning banggi kang nakaaging Domingo. Tulos man na tinawan ng first aid kang BFP ang biktima antes na idara sa ospital. Kaya yung tao, hindi basta-basta nila sir ginagalaw hanggat hindi nila sa amin natawag at hindi pa kami dumarating kasi yung istasyon namin sir, yung Bureau of Fire Protection sir, it's not only for fire suppression kundi we respond any emergency sir. Patanid kang otoridad. Perminsure to na nasa kondisyon ang sadiri antes ang magbiyahe, maging ang pigmamanehong bihikulo nga niiwas peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.